One. Okay. Go. Yes, good afternoon, no? Mayong hapon sa tanan. Labi na sa mga membro sa media nga ni araw karon ning witness gyud sa atong launching and opening sa ato ang Sky Tour, no? From Tuburan 360 to Bantay or anywhere in Cebu. No, so this is the first. Nagpasalamat ko ni Secretary Prasco, Secretary Cristina Prasco atong garbo sa Subo nga ning ari gid siya, no? Ni-attend gid siya sa ato ang opening in atong Sky Tour. At the same time nagpasalamat ko ni Congressman Sandy Lagon sa Cubese Party List kay ang iyang helicopter sa Skyline mo may itong gamiton para na ini atong Sky Tour. Gani mga itagpasensya sa atong mga local government units sa tulong ka mayor dito sa Bantayan nga wala kita nakaabot dito considering nag-zero visibility man. But rest assured na one day madto kita dito. Unya nanaunta tayo supposedly nakabook karon nga mosakay unta. But tungod sa panahon mo nang wala na dayon. So encourage ako ang tanan ng labi na sa mga turista nga mo visit sa Tuburan nga mo try og sakay sa helicopter mo nga magtuyok-tuyok sa Tibok Province of Cebu including the Camotes Island and also Bantayan Island. Mayor Jun, ano po yung nagtatagalog po ako kasi ang daily review po tayo nag-live. Paano po itong take-off natin? Saan po? Sa Tuburan mismo magti-take off going to Bantayan or Mactan? Yes, depende sa turista kasi pwede rin naman na doon sa Tambuli o doon sa Cebu sa Mactan, doon sa hangar, doon sila mag-umpisa kasi may package tayo na gusto niyo mag-tour ng from Mactan to Tuburan 360 to Bantayan and back to Mactan. So may mga concept din tayong ganyan, may mga package tayo niyan. No, na pagpunta niyo sa Bantayan, doon kayo mag-lunch, tapos i-tour kayo doon sa mga stakeholders doon, ng mga partners din natin. Then pagdating dito naman sa 360, kakain sila dito, tapos i-tour din sila. Kasi marami tayong attraction dito. Meron tayong bamboo tunnel, bamboo kingdom, may coffee picking tayo, at saka may coffee plantation tayo. Wherein nakatanim tayo ng more than 3,000 hectares of coffee. Sa ngayon, nagiging produkto na talaga at saka nagiging industry. Nakatulong din sa mga mahirap. So Mayor, kayo siya nga tour, Mayor, but this is something new kay using helicopter, using a chopper Yes. na mag-tour ta. Yes, sir. So how would this, sa imong tanaw, Mayor, unsa kay epekto ani sa tourism industry nato sa Tuburan? Or sa Hopefully, Cebu in general? hopefully no maka-encourage ng mga tourist labi na katong ingon ni Secretary Cristina ganina nga doon na mga new flights from India and other parts of the world. So mas dali mangod labi na sa mga tourist niya, mas barato para nila kay dollar baya ang ilang ibayan. So kung ga-charge that much sa ila barato ra kay na. No, so para nako mo pick up ni siya. No, at the same time kung ma-open na mo to ang road no gikan sa Katmon going to Tuburan, din makasugod na punta sa ato ang fast trap from Tuburan to Bantayan, no? So meaning kung mag-travel ka o from Cebu City to Hagnaya, that's 4 hours. Then ang sa barge is 1.5 hour maybe, so that's 5.5 hours. Whereas kung sa ano ka, dito ka sa Tuburan from Grand Central Highway, that's 2 hours going to Tuburan. Then from Tuburan to Santa Fe, that's 1 hour and 10 minutes only. So 3 hours and 10 minutes, nasa Santa Fe ka na. So di ka masyadong bugbog sa biyahe. No? So, Practically, sir, ang target ninyo ng mga customers would be foreigners, not so much with the local tourists. no, kasama na rin yung local. Actually, yung local naman willing naman yan magbayad ng mahal, no? But yung local tourist, yung sinabi ko na yung Tuburan is pwede siya magiging hub lalo na kung ma-open yan, open naman yan by January, baka nandito na yung fast trap, no? So most likely dadami yung tourist sa Bantayan dahil 192 yung passengers kung biyahe ka ng 2 beses ang araw, 3 beses kasi 1 hour 10 minutes naman yung takbo, so pwede lang iwan yung sasakyan na dito sa Tuburan, then overnight sila doon, tapos balik sila. It's a good idea, no? Good concept na makaboss tayo sa tourism. So kaning Sky Tour, Mayor, not necessarily anhira sila sa 360 Tuburan mo stay. It could be other tourist attraction in Tuburan. No, not only in Tuburan. Actually, pwede sila magstay dire and then motor sila, ato sila Dalagit, ato sila tuyok sa Tibok Province of Cebu, o matanaw ba sila sa part of Negros, and then ato ba sila Camotes or Bantayan. Depende na silang gusto nga package. So, Mayor, kung na island hopping for the sea, so kani po siya air hopping. No, naka-air hopping.
Gusto ka mag-happy. Pwede din siya makatugod bisag asa way hilipad, Mayor? Way hilipad basta as long nga naalay kuan katong space niya and then doon siya kitawag nila coordinates, no? Yes. So, in short, Mayor, pwede pala siyang ma-customize? Pwede siya mag-customize. So for example, manto ka karo parehan la padung to sa giluan. So dapat dito nahibawaan na sa puto kung asa kapita nanay marker dito. So nakuha na ditong coordinates. Yes. Adlawan na gini, Mayor, na walay gabi. Adlawan lang. Mayor, you said kanina in your speech, this is like a bit ambitious na parang business or ano mo. Pero paano po nasimulan yung conceptualization po nito? Because this is very Something new. Actually, this is only, as I said, no? This is God's creation and God's idea. Instrumento lang tayo. Kaya wala tayong expect na mahimutan eh. But in our wide imagination man God, sometimes ako si muna na bang pwede di ay. So, Pwede para din pwede sa kong ingon sa inyo kanina nga very ambitious considering nga naghimo kong helipad, wa ko helicopter. Mas maayo pa na maghimo kag port nga wa kay barko. No, but helicopter is it's very expensive. So, giunsa ninyo ang collab with Congressman Lagun, sir? Renting or sa usay arrangement ani? At kwan lang, it's sharing maybe, but para sa ako even though most likely, bisa di pa kong income eh, as long naka-generate ko og ka ng tourist attraction, at the same time, na turista nga mo sudir eh, so para sa ako okay na eh. Mayor, posible sad Mayor nga like ang tourist gusto lang siya mo tour around Cebu province, mahimo na niya Yeah, in less pwede. than one day. Yeah, Not pwede. necessarily nga mutugpa or something. Yeah. Mag-tour lang Yeah, din siya. pwede kayo. So pwede na kayo Pwede na. kayo. Pwede sad na Per hour man ang package. ato ang basis. So, Okay. so gusto siyang magturo. Ingon siya, sige, ato ko Tuyok dito lang sa po. tuyok ta, butog pa ta dito sa Danasan. Pwede kayo. Kaya ang helicopter makatugpa man as long nga doon na kay coordinates, doon na kay data dito sa ilang tumpahan. Kinahanglan pa ba og agreement with the other LGUs? No need, uy. No need man. Actually, during sa earthquake in 2013, I was then the Vice President for Visayas. So, nag-fundraising me with din Sandy Javier, our LNP President, National President. Nga ito dito sa Bayan, Bohol. Dito kami sa katong fault line. Dito kami pa. Ginamit na mo ang helicopter sa Simirara Mining that time. So, bisag asa pwede ka katugpay. Kasi arrangement Mayor sa Bantayan and Lapu-Lapu, dapat sharing sa revenue. Actually, ang ato lang pag-boast lang sa tourist eh. So, income maybe, in the future, pwede na ito mag-sharing. But for the meantime, ang sa tuwa mo is, once mato ang tourist mo, spend man siya. Advantage sa stakeholders sa Bantayan. Example po, dire, mari ang tourist dire. Spend man siya, minom siya kape. Para ako, enough na siya. Bisag dili kong income. Sir, Pero Mayor, doon ay authority at least from CAAP. Ito yung aviation arm ng national Actually, government. dili man siguro necessary. But kana ako ang atong hilipad, ako sa na iparesos kaap. Yes. Para nga simbakon ay mga disaster, so pwede makatugpa diri ang iba. Labi na sa OCD kana itong ilang Black Hawk, no? Pwede kayo makatugpa kay dako man atong hilipad. Actually, kung makusog na siya, kanang pikas buntod, himong sa nako siya hilipad. So, in the future siguro, no? Nya makita sa ninyo, wala siya hazard dire kay wa man kay makita ang mga wire kay ako man pa underground tanan. Kuryente dire. So wa gid siya hazard. Pero saan po Mayor ang saan manggagaling ang chopper? Sa Mactan? Sa Mactan, Dito oo. ba sa Tuburan or sa Bantay? Pwede rin na kung medyo malakas siya. So weekend dito na ilagay yung helicopter. Mayor, is Tuburan ready for the possible influx of tourism coming from different? Yes, we are ready. Daghan marami kami mga pension houses eh. Then 360 can accommodate 60 to 100 persons per day. So 360 alone is they can accommodate. And also we have plenty of pension houses. sir, naingon ka nga na nakabok, local ni ka tourist. Local. Okay. But also man ang daghan na ang nakabok na ito karon. Gamay ra, marag 2 groups lang. Okay. Mayor, after the helipad, kung say next
nga atong posibleng mabutang here in Tuburan para maka-entice gihapon og Daghan magugug plano diri kanang ako mga long term, mga short term plan diri sa Tuburan. Kay sama ta kong ingon kanina nga kung maluing Ginoo mahuman ang kalsada from Katmon to boundary of Tuburan, then Tuburan to that area, sa boundary sa Katmon, nga na area da nga pwede ta maghimo golf course, pwede ta maghimo og kaning dito kang retirement village, no, nga ilahi nimo ang European, ilahi nimo ang Asian, ilahi nimo ang Americans. Dito na kay golf course, dito na kay gamay nga airstrip, kay naman ko lugar diri nga plateau, no, nga nasa mga siguro 400 to 500 hectares. But ang problema nako is pag-negotiate sa mga landowners. So nanatay funder ana nga willing mo palit, no, dili lang ka mo palit og pila lang ka hektarya, kundi mo palit og 400 to 500 hectares. But ang problema is nasa mga landowners, no. Here we heard Hopefully nga- mo-convince na to. mubutang kag zipline. Yes, actually, anak ko yung plano ang naghimos plano is yung gumawa ng doon sa Tagaytay, in the ranch. Sila yung gumawa ng feasibility study na yung dalawang rock formation, lagyan ko ng suspension bridge. Then, in between sa dalawang rock formation, maglagay ako ng zip line mula doon sa baba ng helipad. That's 100 meters going there. Then, mula din doon hanggang doon sa dulo ng ng bamboo tunnel. Kasi dapat makita niyo yung bamboo tunnel ko eh. Kasi yung bamboo tunnel, malalaki na yung black bamboo natin. So, doon sa dulo, zip line, 800 meters din. Then mula doon sa dulo ng ng bamboo tunnel, 900 meters going to baba dyan sa helipad, that's it, 900 meters cable car na. Tapos maglagay din tayo ng yung bike adventure na 4 na lane doon sa kabila naman. That's 250 meters. But malalim siya. So maganda yun. So ang problema ko lang is kung sinong mag-finance. Kasi hindi ko na kaya yun eh. Mayor, can we publicize ang at isang investment cost ng itong initiative natin sa SkyTour? No. Actually, ang investment ko dyan is helipad lang eh. Kasi wala naman akong helicopter. Okay, plano mo palit na Wala na akong maubos na yung pera ko eh. Dito, laki na naman ko dito eh. Sir, what do you envision for Tuburan? At Tuburan, hopefully in the next years to come, it will be a place to live. Then, a hub for tourists, and a hub for business, and a hub for everything. Kasi dumating ako dito eh, ang tagline namin is the spring of hope. After 3 years, pinalitan ko the spring of success, the spring of beauty, the spring of talent. So, lahat, spring. Source. Eh na may tubod, di ba? Because Tuburan is tubod. Tubod. Marami kaming tubig eh. Kaya ang tubig namin, kung madala ito sa Cebu City, yung problema ng tubig sa Cebu City, tapos na yan. Kasi marami kaming Very tubig eh. abundant, sir. Yeah, very abundant. Kaya namin mapudos dito yung mga springs namin, siguro between 100 to 200 cubic per day. Baka maliit pa yan. Kasi marami kaming spring. At saka, massive yung pagtanim natin ng kawayan saka native trees. Kaya nung dumating ako dito noong 2010, nung mayor ako, pinatigil ko yung pagkakaingin. Pinatigil ko yung kape, tapos lagyan natin ng kasada, lagyan ng kuryente para naman, alam niyo naman siguro yung Tuburan nung araw eh, heaven ito ng insurgency. So, but right now, sa awat ng Diyos is very peaceful ang Tuburan. Sa holistic yung approach natin dito dahil nagtatanim din tayo ng ng maraming kahoy, maraming kawayan para magiging maging livable place in the future. At saka doon sa comprehensive land use plan ko, yung tinatawag natin si LUP, yung parang long-term plan mo is inano ko na to anticipate ko na sa ngayon nasa 70,000 kami. In the next 50 to 100 years, abot kami ng 500 to 1 million. So nakahanda na yan kung saan titira yung tao, saan magnenegosyo yung tao. So ibig sabihin, naka-ready na yan. So ang tawag ko din is township system. No? Sa isang township, kumpleto yung township. Meron ka merkado, may school ka, may hospital. Kasi malaki ang Tuburan. Tuburan is 29,316 hectares in 54 barangays. So, but ang problema namin is terrain. Wala namang problema yan. Basta sa siyensya sa ngayon, wala namang problema. Saka magiging rin, ang isa rin sa
advocacy kasi natin yung agriculture at environment. Kaya gawin namin organic town ng Tuburan in the next years to come para naman makaproduce kami ng pagkain. Sir, with the township program that you have envisioned, kasama na ba doon yung pag-balance between development and the preservation of nature? Yeah. Walang mangyaring Yeah. pagkasira ng mga natural resources. Dapat balanse eh. No. Kasi ito nga, ang Tuburan, awa ng Diyos, no? During sa mga calamities nung typhoon na Yolanda, isa kami sa 16 kay LGUs, but awa ng Diyos, sa mga 40 to 45% na kami. Doon naman sa Udet, ganun din. Tinamaan din kami. Yung kabilang bayan, almost 2 months na restore yung kuryente, but kami 4 days lang na-restore na. So, ibig sabihin, yung sira namin hindi masyadong malaki. Sa Lindol naman, kasama din kami. Sa Tino, kasama din kami. So, posible dito maglandfall yung bagyo eh. Siguro kung dito naglandfall ang bagyo, considering na yung catch basin namin is masyadong malaki. Kasi, ang catch basin namin yung bundok ng Danau, bundok ng Carmen, bundok ng Katmong, dito umaagos yung tubig eh. So, ibig sabihin, kung dito, yung tubig, kung yung ulan na 125 or 150 millimeters, sigurado, maraming barangay na mawasak dyan sa baba. So, kaya yung plano ko dito, plano namin is, kukunin namin yung sitback ng mga, yung mga rivers natin, yung river banks. Tapos maglalagay ka ng mga impounding area sa baba, sa taas, para pagdating sa baba, hindi na masyadong tubig. So, para sa akin is dapat lahat nakaplano. Lahat nakaplano at saka dapat ginagawa yung plano. Sir, one point, sir. The underground cabling of the power lines ba? Di ba you intended it to put underground? Is it within this area lang or including na yung neighboring areas within the mountain areas? So, siguro in the future kasi kailangan mo ng ordinance dyan Ito kasi sa akin, inumpisahan ko yan kung makita nyo, wala naman kayong wire na makita kasi naka-underground lahat. So kung ganyan kasi malinis yung So hopefully, in the next years to come, kasi hindi natin kaya wala tayong budget Kung yung buong bayan ang gagawin mo, city, ang laki ng budget na kailangan. Mayor, expected nga doon yung mga turista nga kariner mari doon na ba kayo plano magbutang og tourist police or satellite police station dire? Actually, may mga tourist police na tayo dito Kasi marami Satellite. man tayong in the future siguro. Actually, donitin ako ng 5 hectares sa PNP doon sa unahan Nag-donate ako ng 5 hectares para doon sa RSTU, para doon trainings ng police dito na. So, kasi bala ko rin na magiging training hub ng public safety ang Tuburan. So, meron ka ng BGMP, may Bureau of Fire, meron ka PNP, may Army, so may Coast Guard. So, ibig sabihin, training hub siya. So, kasi malaki yung coastline namin is 22 kilometers. We are going back to the sea travel ba? What is our timeline on that na maabli na siya sa public and what shipping lines are knocking our doors to operate here? Nandito naman kanina si Maclua, yung may-ari ng Jumalia, di ba? Sabi niya, by January daw, baka makapag-start na sila. So, malaking bagay din yan. At saka, maraming matulungan yan. Yung mga bihar, yung mga bus. At saka dadami yung tao. Specific route sa trips, Mayor, aside from Bantayan at Togiay for Tuburan? So, mga 2 trips a day siguro, most likely. Depende sa pasayro. Tuburan-Bantayan. Tuburan-Bantayan. Vice versa. Open ta for like Leyte or other provinces? Yep, pwede. As long na may traffic. Mayor, with all of these developments ba, you have shared future plans, but as of now, ilan na po ba, may rough figure po ba tayo, ilan na po yung mga directly employed po nating mga kababayan here sa Tuburan 360, kasama na yung sa Sky Experience, and also dun sa mga iba pa nating facilities po? Medyo marami dito, mga 70 dito yung crew dito sa 360 alone. Hindi sa plantation ko, may mga 200 ako dyan. Kasi may mga sarili akong plantation ng kape. Tsaka lahat ng... Kasi dito farm to table yung concept natin Yung mga niluluto natin, yung serve namin, karamihan dyan is produce namin. Tsaka produce ng farmers. Para ikot yung pera dito lang. Tsaka yung may... They're all from Tuburan, sir. Tuburan lahat yung mga empleyado. Tuburan lahat. Yung mga ship lang natin, yun, nag-hire tayo from Manila. Tapos tinitrain natin yung mga lokal. Kasi mas
Maganda kasi yung taga-local, sila yung sila yung maka-benefit sa mga ginagawa natin. Kaya hindi na kailangan lang pupunta ng city. Sir, ano sa classification sa tuburan karon? Class A na eh. So first class. First class. Municipality. Happy to city. Actually, hindi naman. Hindi pa, ayaw namin ma-city. Kasi lalaki yung, tataas yung real property tax. Tsaka isa pa, wawa yung mga tao. Although, dating hindi tayo pagdating sa pagdadami ng tao, malaki yung income mo. Kasi pagdating ko dito, yung Tuburan is a sleepy town noong 2010. Kita, ang Quezon Norte, hindi maganda. So, pinaganda natin yung Quezon Norte. At saka sinabi ko doon sa mga negosyante, magnegosyo ka sa Tuburan kahit sintabo lang manghi sa inyo. Tsaka susunod kami sa Citizens Charter. So, ibig sabihin, yung business permit mo, ilang oras lang yan, release na yan, na walang manghihingi. Walang nanghihingi pa sa negosyante. So, ibig sabihin, maraming negosyante pupunta. As long na 70 to 80% sa mga empleyado na taga-Tuburan. So, yung local income namin in 2010, wala pa nga 5 million a year. But right now, almost 100 million namin. So, yung asset namin in 2010 is only 90 million. But in 2023, based sa COA, is 1.6 billion. So that's 1,700%. So, number 4 na kami na richest town sa province of Cebu. So, awan ng Diyos, nagawa natin yun kasi nakuha natin yung suporta ng tao eh. At saka doon kasi sa Local Government Code 1991, klaro-klaro doon yung focus mandate ng isang local executive. Yung isa, political, and the other one is corporate. So, ibig sabihin, pagandahin yung political leadership mo, pagkatapos ng eleksyon, yung kalaban mo, kasi yung nag-oath ka na magsiservisyo sa lahat ng tao. So, ibig sabihin, pati yung kalaban mo, servisyohan mo, kasi part sa constituent mo yun eh. So, as long na susunod sila sa batas, then, palakasin mo yun, yung political Kaya nakita nyo naman siguro, for the past pila ka years dito, hotspot kami. Patawan ng Diyos. Kasi, kung wala kang humility, hindi mangyari yun. Kung mataas ang pride mo, hindi mangyari. So, dapat, as a leader, dapat marami kang humbleness, no? Kasi para sa akin, humbleness is godliness, di ba? So, and then doon sa corporate side naman, pagpagandahin mo yung yung delegation of power. Huwag kang mag-ipon ng pera kasi hindi ka naman negosyo eh. Kailan mangutang ka. Punta ka doon sa BLGF. Tingnan mo kung magkano yung net borrowing capacity mo. Busin mo yun. Basta huwag kang mag-loan na ilagay mo sa bulsa mo at saka magawa ka ng project na hingi ka ng komisyon. Kailangan mag-loan ka income generating kasi yung bangko naman pwede mo silang kausapin after 3 years ka pa bubayad eh. So, ibig sabihin, tapos na yung project mo, kikita ka na sa project, saan ka pa magbayad? So, magiging self-liquidating siya. So, lalaki yung asset mo ngayon. Tsaka mag-create pa siya ng economic activity. Yung iba kasi takot mangutang eh. Huwag ka matakot mangutang. Para naman yung sa bayan eh. Ha? That's para sa akin, that's corporate style of leadership. That's good debt. Your employment rate din ni Mayor sa kuan kay with all the job opportunities that you offer, pila yung employment rate din Hindi ko pa masyadong kabisi. kaya at least okay lang. Any other Ano yung other question? Wala na? Sir, ilan ka ni-rate, sir? Sa air travel package? Wala. Is it Depende 30 sa or 60? depende sa helicopter kasi meron kami nasa Facebook ata eh. Yes. 60, starting 60. Hindi ba 30 eh? 30 to here, Ito 5 30. minutes. 5 minutes nga, 10 kabog packs nga, 3,000. So 30. Pero yung lang, R44 na 3-seaters. So kung 10 kayo, balik-balik. Dali lang yan. Basta, Kaya ra kayo, Mayor. wala eh. Basta huwag kayo magbayad ng piso kasi mahal eh kung piso. Dapat dollar. Kasi yung 30, $600, $500. Kira ka na, Mayor. Sisiw kayo yun. Pero gawin mong piso, mahal, mataas. So, former mayor, Tuburan. Okay. Mayor, salamat. Thank you, Mayor. Thank you so much. Thank you.